Sis Leonora Carino. Hello sis, magandang umaga. Uli. Mega shoutout sa iyo Leonora. Sis, thank you so much sa thumbs up. Thank you so much sa pag-stay sa LS ko. Mega shoutout Wari-Wari channel. Thank you sa thumbs up. Shoutout host. Shoutout din sa iyo. Mega shoutout sa 3 billion viewers. Thank you guys.
Hello, mega shoutout Hana Vlog. Tulog sa siko. Okay, salamat sa pagtambay. Hello, mega shoutout Oscar Almugila. Host, pinakain mo na ba si Parot? Baka maya mag-ingay-ingay yun. Maaga yung kumakain. Talagang nag-iingay yun. Pag oras na niyang magkanta-kanta. Mega shout out Ezekiel Asher TV. Thank you so much. Good morning to everyone. Good morning sa lahat ng BG. Good morning. Magandang bigat sa inyong anong bigat? Magandang sa inyong lahat. Kadayo. Amen. Kadayo. Ano kaya yung kadayo? Mega shout out Oscar. Hello. Mega shout out Brother Milk TV. Thank you sa suporta. BG host at kagigising lang. Maraming salamat Milk TV sa suporta. Maraming salamat sa thumbs up. Mega shout out Makmak Esteban. Tamsak Dan host. Thank you so much. Mega shout out Leonora Carreño. Thank you so much. Waray channel ninja na kay Sharon pa. Okay. Uka problem. Jitem. Mega shout out Hana. Good morning. Nag-almusal na ba kayong lahat? Good morning sa iyo Waray channel. Good morning Waray channel. Sabi ni Oscar. Mega shout out. Me host para kang DG. Anong DG daw? Sabi ni Han. Gigi. Pakantahin mo nga yung parot. Yung parot nasa baba, nandito ako sa taas. Nandoon yung dalawa kong amo, kaya nagtago. Nandoon yung parot sa baba, katabi nila amo. Dito ako sa taas, nagmamap. Oh, naintindihan ko na. Host, para kang DJ. Hello, larga bola. Sa litra ng B. Leonora. Larga bola larga bola. Ang susunod na bunot sa litra ng I. Litra ng B. Bisdak. Mega shout out to all. Larga bola. Hello. Sakay papuntang Baklaran. Dito na. Sakay na. Akyat na kayo. Papunta tayong Baklaran. Bilis na, akyat na dahil marami na, malapit na mapuno. Litra ng E, imot-imot sa mga nagmumuni-muni dyan.
Sa letra-letra ng C, N. Larga bula, sakay na papuntang Baklaran. Sige, akyat lang kayo. Mga bisdak na anadere. Mega shoutout ninyong tanan. Wag sa Baklaran, maraming Okay, saan ang ating biyahe? Sige, BG Mel TV. Thank you sa pa-BG lang, host. Maraming salamat sa pa-BG. Mega shoutout GCYT, Tamsak Dan host. Thank you so much. Pasok, papunta na lang tayong Bagyo. Biyahing Bagyo, dito. Mga bisdak, mega shoutout Faith and Hope Vlog. Bilisan mo na, sister. Dito ang biyahing papuntang Bagyo. Sumakay na kayo, akyat. Hala, bera. Ang unang bola, larga bula. Ang unang bunot. Shout out uli. Sabi ni Sister Faith and Hope Vlog. Hahaha, natawa si Sister Faith and Hope Vlog. Good morning. Good morning everyone. Thank you sa suporta. Ala, sige, pasok. Maluwag pa dito sa taas. Marami pang upo ang bakante. Pasok lang. Direction. Bingo, host, Jason White. Sabi ni GC White, bingo, sa unang literal bola. Larga bula sa unang litrang C. Is Leonora Cariñano, may nanalo na host straight. Diagonal na ako. Wala pang may nanalo. Ha. Natawa si Sister Faith and Hope. Larga bula sa sino ang nanalo? Hello, may bago tayong ditong pasahero. Sala, sige, sakay na, papunta ang biyahe namin sa Baguio. Maluwag pa ang sasakyan dito, akyat lang kayo, mga bisdak. Mega shout out Rhea. Q Panis. Q. Tawagin na lang kitang Rhea. Hindi ako marunong magbigkas ng palyido mo. Panis lang ang alam. Q Panis. Welcome. Mega shout out Sister Rhea. Welcome to my live stream. Thank you so much sa pagdalaw sa
LS ko. Thank you so much sa pag-akyat. Maraming salamat sa 3 viewers dyan. Mga bisdak, pasok lang mo, si Raman in the house. Sabi ni Sister Rhea Panis. Kipan. Miga, shout out migas. Dito pa si Waray-Waray. Salamat sa pagtambay. Host, luto lang po. Lunch, okay. Okay lang, maraming salamat sa 4 na nandyan. Thank you so much sa 4 na nandyan. Mega shout out, thank you sa 8 viewers na nandyan. Thank you so much, Waray-Waray Channel, Catherine, Faith and Hope Vlog, shout out sa iyo, sis. Sure die, oy, tisi Raman na, aha. Ikaw na, tisi Raman? Ikaw na, si Rhea? Kui Panis. Oh. Hello sa lahat, sabi ni Sister Leonora Carreño. Hello sa lahat. Sister Raman in the house. Mega shout out, Rhea, busy pa isa ka account. Okay, walang problema yon, sister. Teaser naman. Busy. Okay lang, sister. Naa naman ang imong usa. Magluto sa mo sa iyong paniod to. Kay magluto pod kog akong paniod to. Yap. Sige, thank you sa pabiji dyan. Balikan ko kayo pagkatapos ko magluto. Mga lalabs. Thank you sa 8 billion viewers dyan. At saka 11 thumbs up. Thank you so much, Gam. Sige.
Unsay iyong lutoon na sudan, mga baby? Ang akong lutoon karon ay miswa with patola and sardinas. Mauna ako sudan karon. Kay aron na ay sabaw. Ganahan man kog higop-higop og sabaw na mainit. Pumapatak ang pawis. Salamat sa 7 viewers. 7 billion viewers. Thank you, thank you. Maugyod ni mo banat-banat tani mag-try sa uman eh. Sige. Magsugod na kog luto. Ug akong ganahan na mauna ni. Magsugod na kog luto akong paniod to sudan. Miswa na ay patula og sardinas lang. Hala. Sud pa. Mga bisdak. Sakay na mo kay muadto tag Bagyo. Magpalamig ta didto.
Hello, hello, mega shout out. Maupay nga udto iyo nga tanan. Pangaon kita. Maraming salamat ha. Nasaan na kayo? Pidging, Tilma and King Vlog. Where? Kain na, kain. Leonora Carreño, Waray Channel. Hello. Habibi. Hi, mega shout out. Tapos na rin ako magluto ng pangtanghalian ko. Mega shout out GC Whitey. Tapos ka na kumain ng lunch mo. Anong ulam mo, Sisi? Hi. Hi rin sa'yo, Sisi GC Whitey. Saan ka nagpunta, host? Nagluto ako ng ulam ko. Miswa na mayroong patula. Lagyan ko ng sardinas. Nagluto ako doon sa baba. Kaya mag-comment ko, hoy. Tambay ka pala ngayon, walang pasahero ngayon. Doon ako sa kusina, nagluto. Tinatawag ko ang hangin. Pumasok kayo dito. Walang hangin. Human na ko kaon, host. Anong ulam mo? Waray channel. Waray, anong ulam mo? Human na ako kaon. Hi. Hi, mega shout out. Abler TV. Hello, how are you? Good afternoon. Mega shout out to you, my dear friend, my visitors. Hi, host. Kagigising lang. Akala ko naman. Akala ko taga ibang bansa, ibang lahi. Pilipino rin din pala. Hi, host. Kagigising lang. Tamsak dan. Thank you, brother. Thank you sa suporta. Thank you for coming to my live stream. Thank you so much. Oo nga, wala kaming work. Hindi pa kami nakadrive ng bus. Oh. Maganda. Diyan ka muna. Suportahan mo muna kami. Magtambay ka muna diyan. Tsaka magtamsak ka ha. Salamat. Hello, good morning. Kagigising mo lang. Good morning dyan sa'yo. Dito sa amin, tanghalian na. Kumain ka muna, brother. Thank you sa tamsak. Thank you so much. Hello. Thank you sa pagpunta. Marami kang ninja, Brother Mel TV. Mamaya, mag-aano ka rin mamaya? Mag-ilis ka mamayang hapon, alas 4. Itambay ko sa'yo yung ninja ko. Hi, Catherine. Hello, Catherine. Sabi ni Evil TV. Kumusta? Kumusta na yung mo? Watch hour mo? Hello dyan. Mga katropa. Hello. Hi, host. Hi, shout out Mel TV. Sabi ni Waray Channel.
Shout out Oscar Almugila. Mag-shout out ka rin dyan. Mag-type ka. Sige, nakakain muna ako. Kain muna. Dyan muna kayo ha. Huwag niyo akong iwanan na. 5 days ko na hindi dinadalaw. Sorpresa ka niyan. 3 million na yan. Sige, kakain muna ako ha. Dyan muna kayo ha. Salamat.
Hello, mega shoutout. Katatapos ko lang kumain, guys. Ate Tel, Ate Telma, mag-start ka na. Hello, te. Katatapos ko lang. Pasensya na po kayo. Si Ate Tel nasaan na, guys? Ba't hindi pa siya nag-start? Nakaabang na yung isa kong ano doon. Uy, kumain muna kayo. Ako katatapos ko lang kumain, sister. Hana vlog. Kumain muna kayong lahat. Pasensya na po kayo kasi nagluto ako. Tapos ko magluto, kumain muna ako. Hana vlog. Ha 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 ha. Si Leonora po. Sino ang susunod sa hindi si Ate Telma ang mag-aano ngayon? Maugyod. Mega shoutout Hazel. Hazel, Opanda, welcome to my live stream. Thank you so much. Hello. Mega shoutout Mel TV. Thank you. Maraming salamat po sa inyo. Uncle Otot. Hello. Kumusta? Welcome to my live stream. Ang ganda ng pangalan mo. Hazel Maugyod. Hana vlog paita oy. Uy, mga unsa mo. Ako nagkauna ko. Kahuman la. Guys. Hello, nice. Sino ang susunod ngayon, nice? Hello, nice. Si Leonora ata. Okay, maganda yan para hindi tayo para hindi tayo mapuyat. O kasi Thursday pa yata mag-uumpisa si Sis Winnie mag-ALS. Asa naman si Leonora? Sis, mag-start ka na sis. Kasi late na ako nag-start kanina. Okay lang yan, may mga ninja naman. Hello. Mega shoutout sis Leonora. Ikaw na.
Mag-sit up ka na, sis Leonora. Okay, nandun na si sis Leonora. Nandun na, pasok na. Hello mga lalabs. Yung mga ninja nyo, ipasok nyo na kay Sister Leonora. Nag-start na siya. Thank you mga lalabs, mga nag-start na, pumasok na ako sa kanya. Umakyat na ako ngayon. Nice, nice. Nakaakyat na ako kay Leonora. Yung ninja ko, pinasok ko doon. Si GCYT. Nagkaano na si Sis Leonora. Maganda yung ano niya ngayon. Kagabi panay loading siya. Nagsasayaw-sayaw si Sis Leonora. Thank you, Brother Mel TV, sa pag-BG at pagtambay sa LS ko. Nag-start na siya, sis, GCYT. Isang oras na ako at 1 hour and 48 minutes. Nag-aayos siya ng bedsheet. Maraming thank you so much sa 6 billion viewers. Natulog na yata si Catherine. Hayaan mo siya para naman makapaghinga yung asawa mo.
Thank you so much sa pagtambay mga lalabs. Mega shoutout sa inyong lahat dyan. Mega shoutout sa 6 billion viewers. Oscar, bigyan mo ako ng tamsak. Hello, mega shoutout Hazel Upundat. Happy. Thank you sa tamsak. Mega shoutout Hana Vlog. Thank you sa pagtambay.
Mega shout out, Mel TV, thank you po. Maraming salamat po sa pagsuporta. Thank you. Nag-start na kasi si Leonora. Thank you. PM ka lang kapag nag-LS ka, ha? Hello Punda, thank you sa pagtambay. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga nagsuporta sa akin. Maraming salamat po sa inyong lahat. Hazel Opunda, thank you for coming to my LS.
Hi, hello, welcome to my live stream, Fijiville. So, thank you. Maraming salamat po sa tamsak. Mega shout out. Mega shout out to you, Fijiville. Mega shout out and good afternoon to you. How are you? Always welcome. Just call me tweet. Thank you. Welcome. Thank you. Always welcome. Tweet. Are you up? CPG. I'm fine, host. Are you a Filipino? Filipino ka dong? Bisdak? Nawala. Saan ka nagpunta? Wari-wari channel. Naligaw ka man. Pumunta ka na doon kay Leonora. Nag-start na siya. Leonora. Siyang gumamit ngayon kay Sis Winnie time. Ipasok mo doon yung ninja mo kay Leonora. Kasi Huwebes pa, kaya pala nakatulog ka pala eh. Huwebes pa mag-ILS yata si Sister Winnie. Maganda yan para maaga mamaya matapos ka human ni Tisa Ram. Pumasok ka kay yung ninja mo, ipasok mo kay Leonora. Nag-start na siya. Pag matakuray naman ng yaw-yaw. Didto kan siya rin. Yap. Hi, PG. Hello, PG. Filipino ka? Are you a Filipino? Off naman. Akong CP. Off. I-charge mo. Baka lubat na yung CP mo. Ipasok mo doon kay Hana o kay Leonora. Ipasok mo kay Leonora.
magpapalaro siya, pumasok ka. Ipasok mo si Waray-Waray doon para makilala ka niya. Bisaya oy. PG Bisaya oy o. Mga bisdak di ay tadiri. Tanan mga bisdak. Taga-asa man kadang waray-waray dan. Waray-waray. Di ang atong amiga si bisdak. Human na si Jani mo. Balikan mo pagkat mamaya. Negros po, ako taga-Tacloban, pati si Waray-Waray taga-Taclob, taga-Barugo, ako taga San Miguel. Sige, maya balik ako sa'yo. Waray-Waray, ipasok mo yung ano mo, yung Waray-Waray mo doon kay kay Leonora. Yung ninja mo na lang itambay sa akin. Taga Negros po, maganda yung lugar doon. Maganda yung lugar nyo sa Negros. Maraming tourist doon, no? Sis Waray-Waray, pumasok ka na kay Leonora. Kanina pa nag-start yun. Okay po, host. Hazel Opunda, salamat sa pagtambay, Hazel. Parang si Hazel, parang kahawig ni Uncle Otoy, sorry. Kahawig ni Uncle Otoy. Hazel Opunda, mega shout out sa iyo, mega shout out to PG Well. Thank you sa 4 billions. Hello, mega shout out DM Visges Val DM. Mega shout out, thank you sa thumbs up. Maraming salamat, mega shout out. Thank you sa thank you sa pagbisita sa LS ko. Thank you sa 15 thumbs up. Thank you sa patambay.
Ingat-ingat po. Mega shout out PGville. Nasaan ka ngayon? Mega shout out Makmak. Tapos na ako kumain. Salamat. Enjoy your lunch, sister. Nagloading si Sister Leonora. Kain tayo, host. Sabi ni Makmak Esteban. Tapos na ako, sister. Salamat.
Hello guys, good bye bye. Thank you so much guys. Bye.